Magbabalik naman! Ako si Bungas! Siyempre mga ungas, hinamon tayo ni Boy Tato magboxing! Siyempre, panoorin niyo yung full video na hinamon ako ni Boy Tato magboxing. Siyempre, magakit-akit muna ako ng puno. Pero ganun, siyempre, magpalamig tayo. Hinamon tayo ni Boy Tato magboxing. Siyempre namin, manood kayo. Mga, guys, okay kayo. Let's go! Mama, I love you! Nabitin ka ba sa panonood mo? Punta ka na sa YouTube channel ko kung gusto mo makita yung full video. Siyempre, please subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga video yung kagwapuan to. I love you! Siyempre, tingnan mo na sa YouTube channel ko. Mama, I love you! Nasa bahay ka lang ba? Nasa bahay ka lang ba o sa puso ko? Siyempre mga kaungas, mayroon akong i-offer sa inyo. Grabe, napaka-legit, napakaganda. Maaaliw ka sa laro nito. Maglaro na kayo ng Dream Club. Nandito sa comment section ko. Mag-download na kayo, mag-register at mag-login. So grabe, napakaganda na laro, magkakapira ka pa. So anong panginintay mo? Maglaro ka na ng Dream Club. So let's go, sabay-sabay tayong mangarap na magkapera. I love you. Siyempre, mahirap yung panahon ngayon kaya kailangan natin pera. Maglaro ka na ng Dream Club, maaaliw ka sa lala. Sa akin, puso mo. I love you. App na to, sa register muna kayo. Ako may account na ako, kaya dito na ako sa login. Pagkabukas ninyo, ito na kaagad ang bubungad sa inyo. Color game, Dragon Tiger, Red and Black, Cowboy, Bird and Animals, Fish Reef, Beer Dance, and Manila Racing. At guys, ito pa ang good news dito. Dahil nakaregister na kayo, may libre na agad kayong 5 pesos para makapaglaro. At kung malaki na ang kinita nyo sa Dream Club, pwede nyo nang i-withdraw. Dito nyo ilalagay kung magkano ang gusto nyo i-withdraw at dito nyo naman ilalagay kung anong number ng Gcash nyo kung saan papasok yung pera ninyo. Pahinintay nyo, maglaro na kayo ng Dream Club. Nandito sa comment section ko. I-click nyo lang at mag-download na kayo ng Dream Club. Siguradong sigurado talaga magkakapira kayo. So God bless at sa ating lahat. I love you, mama.